Okay guys, nandito na tayo sa Module 2. So, natapos natin yung uh, Module 1 tungkol sa Personal Development. So, natutunan ninyo doon ang mga values and skills na meron kayo. And at the same time, how do you set your goals and how do you acquire new learning skills? Paano ba kayo natututo? Dito naman tayo sa Module 2 ito um, naman ay tungkol sa interpersonal communication. So pag sinasabi natin na communication in Filipino, pakikipagtalastasan. So paano ba kayo nakikipag-usap? Paano ba ninyo na ipaparating ang inyong mga mensahe o mga kaisipan sa ibang tao? Naiintindihan ba nila ang iyong mga sinasabi? So, yan ang communication. So, tignan natin itong mga layunin ng module 2. Yan. So, meron na naman proverb or salawikain dito sa unahan. Sabi dito, sa komunikasyon, mahalaga ang unang impresyon. The first impression you give is important in communication. So, kung ikaw ay nagsasalita sa harap ng maraming tao, mahalaga ang unang impresyon na makikita nila sa'yo. So, halimbawa, nakikita nila na merong kang confidence, confidence sa pagsasalita, sa iyong pagbabahagi ng iyong mga nalalaman, So magkakaroon sila ng um, interest. So makukonvince mo sila, so makikinig sila ng mabuti sa So kapag ang unang impression naman nila sa ay boring o hindi maganda, hindi ka nila pakikigan. So napakahalaga ang first impression. Kapag ikaw ay isang speaker, dapat makuha mo agad ang attention ng yung mga taga pakinig or audience. So yan ang ibig sabihin ng proverb. So narito ang mga objectives ng module na ito. By the end of the module, participants will number one, identify and demonstrate nonverbal communication. So ano ba itong mga nonverbal communication na dapat ninyo at nagagawa o naipapakita. Listen actively and speak appropriately. So, natututo kayong makinig ng maayos, ng mabuti, kung may nagsasalita, at nakakapagsalita din ng maayos. And then, number three, identify and practice good customer service skills. So, natutukoy din nyo ang mga practice good customer service skills. Paano ba natin um, hinaharap ang mga customer? Paano ba natin tinatrato kung ikaw ay nasa isang uh, trabaho? Simbawa sa department store, paano ka ba nakikitungo sa customer? So yan, no? So, yan ang mga layunin. So, ito naman ang mga session. So, tignan natin. Saglit lang. Aha. sandali. Asa na ba yun? Asa pa? Ayun. Mampas. So, dito, So ito ang mga sessions. Meron ulit tatlong sessions. Ang module 2, una ang listening and speaking effectively. Pangalawa ang cooperating with others. And pangatlo, customer care. So bawat session may mga activities na dapat din yung tapusin at gawin. So nandyan din yung mga karampatang oras nagugugulin para matapos ninyo ang mga gawain na yan. So, umpisan na natin sa session 1. Written assignments, basahin na lang ninyo sa module ninyo. So, dito tayo sa session 1, listening and speaking effectively. Yan. Okay, so.